Welcome po dito sa chapter 2 ng video natin tungkol sa chords sa piano. Pag-uusapan natin ang sharp, ang flat, ang minor, scales, 7, major 7, diminished at augmented. Kasi ito yung mga mahirap kabisaduhin. So sharp, kapag sinabing sharp, iuusog mo lang yung daliri mo half step papunta sa kanan. Gagawin mo yun sa lahat ng daliri mo. So yung bass muna. C, galing ka sa C, kung C sharp ang chord, tataas mo siya ng half step. So, itong black keys na yon, C sharp. So, ganun din na gagawin mo sa right hand. Unang nota mo, magiging C sharp, E, magiging F, yung G, magiging G sharp. Ngayon, yung flat naman, sa kabila naman papuntang kaliwa naman. So, kung D ka, kukunin mo yung D flat, magiging ganun pa rin. Isang nota lang, mapapansin nyo yun ha, isang nota lang yung C sharp at saka yung D flat. Meron yung pagkakaiba sa scale, pero tsaka natin pag-usapan yun. Minor chords, halimbawa, C minor. Left hand mo, o yung bass, hindi yan magbabago, nandun pa rin yung sa C. Ang gagalawin mo lang yung pangalawang daliri mo sa kanan. Basta yung pangatlong nota galing sa C. C, D, tsaka E. Yung gitna, gagawin mo siyang flat. So, iuusog mo siya ng half step papunta sa kaliwa. C minor. Yan. So, gagawin mo lang yan sa lahat ng chords. C, D, E, F, G, A, B, C. So, dun tayo sa over. Kung familiar kayo sa fraction, yung may numerator at denominator. Yung numerator, yun yung right hand mo. At yung denominator, yun yung left hand mo. Halimbawa, chords na C over E. Kanang kamay mo, C. Yung kaliwang kamay mo, E. Tandaan natin yung kanang kamay lagi naka-chords. At yung kaliwang kamay, isang nota lang. A over C sharp, B over F sharp, G over B. Scale. Importante alam natin yung scale kasi yan yung pinakagalawan ng daliri natin sa mga nota. So, ang pattern yan ganito, para madali mong matandaan, lahat lang muna tayo ng white keys. So, kapag major, ang pinaka-pattern mo, C. C na mababa hanggang sa C na mataas. Yan ang major scale. Ang gagawin natin, lalagyan mo siya ng number. C1, D2, E3, F4, G5, A6, B7, at 8. Yung C na mataas. Yung lakad niya, para mas makabisado natin, gawa natin ng chord. Whole note at whole step at half step. So, kapag whole step, gawin natin siyang W. So, kapag half step, gawin natin siyang H. Galing ka sa C. Whole note. So, whole, half, whole, half. Diba? Parang mangkukulam lang eh. So, ngayon, kapag nasa A ka, ganun din ang gagawin mo. Whole, half, whole, half. A major scale. So, ganun din sa D, E, ganun din sa F, sa G. Yun yung pattern mo. Yung whole, half, whole, half. Ngayon, yung minor scale naman, ang pattern mo, magsisimula ka sa A. Papunta sa mataas na A. Whole, half, half, whole. Seryoso ako, yun talaga yung magandang pattern doon. So, lalagyan mo siya ulit ng number. C1, D2, E flat or D sharp 3, F4, G5, G sharp or A flat 6, A sharp or B flat 7, C. So, yun din yun. Pagdating sa D, sa E, sa F, sa G, ganun din yung pattern. Whole, half, whole, half, whole. Kailangan mo malaman yung 7th note. Kailangan alam mo yung numbers ng note na yon sa chords na yon. Sana hindi ako nagiging komplikado. So, kapag nakakita ka ng chords na C7, ano yung pagkakaiba nun sa C na may malaking M at saka 7? So, yung C7 yun. Yung C tsaka may malaking M na 7, yun ay C major 7. Halimbawa, ang C, tapos may 7 siya, ibig sabihin yung 7th note ng minor scale. C, B, E flat, F, G, G sharp, B flat or A sharp. So, ito yung tipa mo. Ang gagawin mo lang, para madali mo siya matandaan, iuusog mo lang yung unang daliri mo sa kanan. Yung kaliwa mo, nasa C ka pa rin ha. Yung nasa kanan mo, iuusog mo yung C na yun, lalagay mo sa B flat. So, ito ang tunog niyan. Gusto mo ng medyo advance, pwede mo namang kunin dun sa medyo mataas. Abutin mo ng yung pinky. Kung abot mo. Pero kung hindi, okay lang din yun. Kasi naka-base ka naman na C. Ang C major 7 naman, ito yung 7th note ng major scale. So, ang 7th note ng major scale ay B. Pag nasa C ka. Kasi C ang 8th note, so ang B ang 7. Usually, kapag may major 7, unang daliri mo sa kanang kamay mo, flat mo lang siya ng kalahati. Halimbawa, C. Yung, imbis na C to, yung nandun sa kanan mo, gawin mo siyang B. Or kunin mo siya sa mataas. Depende sa'yo kung
saan mo sa tingin mas maganda yung tunog. Or kung kaya mong sabay, ganun din siya. Pag din sa A, ito ang A major 7. Pag din sa G, ito ang G major 7. So, diminished at augmented. Parang komplikado eh. Pero, ito lang yung basic kasi. Pag sinabing diminished, tandaan yung minor yun. So, kung C diminish, C dim nakalagay, C minor siya. Pero, bakit hindi na lang sinabing C minor? Kasi, sa C diminish, yung fifth note niya, gagalawin mo din. Gagawin mo ding flat. Kagaya nung ginawa mo sa third note, ibababa mo din siya ng kalahati. So, parang dalawa yung minor mo. C diminish. Ito, yung left hand mo, hindi magbabago, C pa din. Yung right hand mo, C, E flat, F sharp. C augmented, C, A, U, G. Huwag kayong matatakot, huwag kayong malilito dun sa mga nakasulat sa tabi. Minor tsaka major lang yan. Pag C augmented, major yun. So, C major. Kaya lang, bakit hindi ganun din? Bakit hindi na lang nilagay na C? Nilagay pang augmented. Ibig sabihin nun, yung panglimang nota mo, o yung fifth note, o yung pangatlo sa kanang kamay mo, basic to sharp. So, ang C mo, imbis na C na ganito, magiging C, D, at G sharp, or A flat. Again, ang left hand mo C, ang right hand mo C, E, G sharp. Augmented. At yung suspended. Itong suspended, para sa akin, ginagamit to kapag papunta ng chorus. Yung parang tumatalong kasi yung tunog ng suspended. Kaya sinususpend mo lang siya. Si suspended, ang ginagawa ko, nakasi pa rin ako, pero yung buong right hand ko, binababa ko ng isang nota. So, nagbi-B flat ako. So, marinig mo usually, ganun din sa D. Pag sinususpend mo, parang binibend mo yung kanang kamay mo ng isang nota. Pero nag-i-stay pa rin yung left hand mo sa bass. Halimbawa, kung D yan, yung sinususpend mo lang yung kanan mo, bumababa ka ng isang nota. Pero babalik ka din. Sana po may natutunan kayo sa video na to, at kung mali sa comment section. So, like, subscribe na lang po. Under lockdown pa rin tayo. Kung may keyboard kayo sa bahay, subukan nyo to. Wala naman mawawala eh. At may matututunan pa kayo. Kasi hindi tayo pwede lumabas. Wala mo nang lalabas. Wala mo nang gigimik. Wala mo nang iinom. Para matapos na tong problema na to at bumalik na tayo sa mga ginagawa na. Kung wala kayong keyboard, try nyo mag-drawing ng keyboard nyo. Ganun eh. Sa school no, naalala ko, wala kami lahat keyboard. Drawing na kami sa illustration board. So, yun lang po ulit. At tandaan mo, walang imposible. Kaya mo yan. Tandaan mo ka, banda. Mismo ka.